Prito muna natin mga mi ang ating saging. Ating mga saging. 5 piraso po ito saging. Tapos na tayo magprito ng ating saging, nilagay naman natin tong ating pork belly. Hayaan lang natin to magmantika dito sa ating kawali. Tinatakpan ko guys kasi ayoko yung matabsika. So, ipip. Tawag dito. Baliktarin lang natin para yung kabila na. Kasi kahit anong piniprito mo, natatarsi ka lang ng mantika. Ayan, takpan ulit natin. Mantika na siya guys. Lagyan na natin yung ating bawang. Sibuyas. Tuan lang natin ito na mga 40 to 45 minutes or hanggang lumambot yung ating karne. Yung ating paminta at laurel. Kanina guys, naglagay ako asukal. Malambot na yung ating karne guys. Maglagay tayo ng suka para iwas panis. So, hahayaan lang natin tong kumulo hanggang lumapot yung kanyang sauce. Okay guys. Okay na yung lasa niya guys. Takpan natin muli. So, let's check. Okay, malambot na yung ating karne at lumalapot na ang kanyang sauce. Ilagay na natin yung ating banana. Banana! Yes! Malapit na maluto yung ating pork estofado.
pork estofado. So, palalaputin pa natin to ng kaunti. And ready to serve na ito, mga mami, mga mema. So, takpan natin ulit. Ito na guys, ang ating pork estofado. Ayan, luto na mi. Kain na tayo mga mi. Mga mema, kain na tayo. Okay, lumapot na ang kanyang sauce. Okay na po ito. Okay na to. Okay na to. Magsandok na tayo. Wow, sarap. Kain na tayo mga mi. Ito na po yung ating pork estofado. Let's eat. Okay po. Thank you for watching.